Okay, so mag-answer tayo ng sample problems pagdating ulit sa deflection sa beam using the method double integration method. Okay? So, meron tayong beam, given beam na may moment simply supported, then may load siya na moment at the support A. Okay, so let M is equal to 10 kilonewton meter, L 4, E is 200 GPa, and I as 29.0 times 10 raised to 6 mm to the fourth. Okay, so determine the maximum deflection and its location. So, ayun. So, hindi tulad sa mga hindi symmetrical tong natin, hindi symmetrical. So, saan natin yung curve o elastic curve niya is parang ganito. Okay, so pwede nating asahan na ganyan. So, hanapin natin yung kung saan nakalocate yan. Tawagin natin x. Ayan. Then, yung value niya. So, from the original position up to that point. Yan yung hinahanap natin. Okay. So, double integration, gagamitin pa rin natin itong equation natin. EI double prime is equal to the moment of the beam. Okay. So, let's start para bilis tayo. So, lagyan ko ng dividing line. Okay. So, ayan. So, kinopya ko na to. Unang-una, solve muna natin reactions natin. So, palit ang kulay ng aking pen. So, tawagin natin itong, sigurado to kasi kung titignan natin mabuti, M is in this direction. O nga pala, meron tayong 10 kilonewton meter at may L tayong 4 meters. Okay. So, ito, okay. So, lagay tayo. So, meron tayong RA at RB. Okay, so mag-summation moment na lang tayo dito sa B. So, summation moment at B. Positive itong ikot na to. So, 0. Meron tayo yung 10, positive. Plus RA times yung ating 4. So, lalabas lang na meron tayong wrong direction na So, meron tayong negative 10 over 4 or 2.5. So, 2.5 kilonewton. Or tanggalin nyo yung sign. Mali yung ating direction. So, pababa. Okay. So, siguro palitan na lang natin din agad para hindi na tayo nabura pati yung Okay, so yung namburahin natin. Then, palitan na lang natin yung kulay para distinguish natin. So, meron tayong pababa pala. Ito yung RA natin, which is equal now to 2.5 kilonewton. Okay, so yan lang naman kailangan natin. Hindi na natin kailangan alamin. Pero pag-isipan nyo, ano ba yung RB? Diba? Yun lang naman yung nag-iisa lang naman yung vertical force natin. So, kung pababa yan, edi dapat hilain niya pataas para equilibrium tayo with the same magnitude. Okay, so mag-cutting section tayo dito. Okay. So, magkakaroon tayo ng moment dyan. Okay, so M. Huwag yung, baka malito kayo sa M dito, pero ito yung moment, internal moment natin. Okay, so, mag-summation moment tayo dyan, 0.0. Tawagin natin 0.0. So, summation moment at O is equal to 0. Positive itong ikot na to. So, 0 is equal to, tapos itong distance na to, ito yung magiging variable x natin. So, x. So, therefore, meron tayong 10 less 2.5 times x. Then, yung ating moment, M. Rearranging it, yung ating moment equation, meron tayong M is equal to 10 less 2.5x. Okay, so pwede na natin gamitin yan sa ating equation. Sa double integration natin. So, meron tayong EI double prime is equal to M. So, which is 10 less 2.5
x. Okay, so integrate natin. So magkakaroon tayo ng e ay y prime na lang yung slope natin. So 10x less 2.5 divided by 2x squared plus c1. Okay. So from that point ulit, ito ating integrate natin ulit yan. So, integrate natin ulit yan. So, magiging meron na tayo ulit na EI. Y is equal to 10 divided by 2x squared less 2.5 divided by, madadagdagan ng isa. So, 3 times 2, 6 cube plus malalagyan ng x. Then, yung ating another arbitrary constant. So, okay. So, meron na tayo yung ating mga equation. So, ito na yung ating para sa slope equation at ito naman yung para sa deflection. Okay. So, siguro copy na natin para oops. Makakopya ko ba? Okay. So, ayan, hiniwalay ko na yung ating equations para ma-distinguish na natin sila. Okay, so ulitin ko. Ito yung para sa ating slope. At ito yung para sa ating deflection. Okay, deflection. Okay, so ngayon ang kailangan nating gawin is to determine yung ating mga arbitrary constant. So, using boundary conditions, malalaman natin yan. So, balik tayo sa beam natin. So, locate natin yung mga boundary conditions natin. So, ayun nga, di ba, supports ang boundary condition. So, dito, at x is equal to 0, our deflection is 0. Dito din, at x is equal to 4, tandaan nyo, yung length ng ano natin is 4, yung ating deflection is 0. Okay, so yan yung mga boundary condition natin. So, tawagin natin tong boundary condition 1 and 2. Okay, so hindi natin masyadong magagamit yung ating slope, pero magagamit natin yung ating deflection. Okay, so dyan sa deflection equation, so yung boundary condition 1, so ilagay natin, so yung unang term, meron tayong 0 kasi yung deflection 0 is equal to 0 kasi yung location is 0, then 0 ulit kasi yung location is 0, then 0 ulit dahil yung x is 0, then C2, so therefore C2 is equal to 0. Okay, so wala na tayong problema sa C2 dahil 0 lang siya. Next na boundary condition, second boundary condition, yun nga lang, ito meron na. So, 0 ito pa rin. Pero ito, meron na tayong 10 over 2 times 4 raised to 2, 2.5 divided by 6 times 4 raised to 3 plus C1 times 4. Then plus 0. Then, computing for C1, lalabas is C1 is equal to negative 40 divided by 3. Okay, so yan yung ating C1. Now, pwede na natin silang i-input sa ating equations. So, ayan. So, nailagay na natin yung arbitrary constant natin. Ngayon, pwede nating isolve yung ating question, which is the maximum deflection and its location, kung saan siya nakalocate. Okay. Ngayon medyo pag-isipan natin ito kasi wala pa tayo, hindi natin masyadong makukuha dito sa ating equation. Makukuha natin gamit itong equation, pero makukuha na ba natin agad yung maximum deflection? Hindi, dahil kailangan pa nating alamin kung ano yung location ng maximum deflection natin. Yung location, which is yung x. So, ibig sabihin,
yung ating, yun nga, balikan natin yung ating figure. Di ba? Sabi ko, halos ganyan yung ating magiging figure. Ngayon, itong location na to, kailangan natin munang malaman ito. Ngayon, sa paanong pamamaraan. Okay. Ngayon, magagamit natin ngayon yung slope equation natin. Okay. Ngayon, matanong nyo, paano natin magagamit yung slope equation? Okay, balik tayo sa differential calculus natin. Di ba? Kapag meron tayong function, sabi natin ganyan. Yan. So, may function tayo na gusto natin malaman yung maximum or minimum, di ba? Ngayon, kukunin natin yung derivative nung function na yan. Okay. Di ba? Ito, tandaan nyo itong dx over dy is just simply, hindi dx over dy yan. Dapat dy over dx yan. Okay. Diba, ang dy over dx is, yan yung ating tinatawag na slope. So, therefore, ito, magagamit natin yan sa papaanong pamamaraan. Diba, pag hinahanap natin yung maximum values or minimum values, asan natin sineset yung ating slope? Diba, sineset nating 0 yung slope niya. So, for example, dito, ito yung magiging slope niya or ito yung magiging slope nung ating function. Ngayon, tandaan ninyo, ganun din dito. Yung maximum deflection, magkakaroon niya ng 0 slope. Okay? So, magkakaroon niya ng 0 slope. Ngayon, yun ang gagawin natin ngayon dito. Okay. So, copyin natin yan. Ngayon, ang gawin natin, isi-set natin ngayon ito ng 0. So, meron tayong 0, 10x less 2.5 over 2x squared less 40 over 3. Okay. Ngayon, mapapansin nyo, meron tayong equation na quadratic. So, meron tayong at least 2 answers. Ngayon, using our powerful calculators, kaya naman natin agad yan. Hindi na natin kailangan gamitin pa yung quadratic equation. So, x1 would be, so, meron tayong 6.30 or 31. 31 na lang kasi 9 na yung susunod. So, meron tayong meters. And then, yung x2, meron tayong 1.69 meters. Okay. Ngayon, baka magulat kayo ni, meron tayong dalawang positive. Diba? Karaniwan sa mga ganitong sitwasyon, yung isang value is a negative value. Then, i-disregard natin yung negative value na yun. Pero ngayon, meron tayong dalawang positive values. Okay. Pag-isipan natin mabuti ito. Okay. So, itong axis na to, ito yung tinutukoy kung saan yung maximum deflection. Pero, syempre, within our boundaries lang dapat. For yung boundaries na yun, ibig sabihin ko, gaano ba kahaba yung beam natin? Meron lang tayong 4. So, ibig sabihin, yung x1 natin, hindi pwedeng ito yung sagot natin. Dahil, yung length lang natin is 4. Wala naman tayong length na 6.31. So, therefore, yung ating sagot ay dapat yung 1.69. Okay, so ito yung gagamitin natin. Dahil within the range of our boundaries. So, ibig sabihin, nandito lang siya sa 1 meter, 0.69. 1.69 meters. So, ito. Okay. Ngayon, dahil nakuha na natin yung ating balikan na natin yung ating equation na ito. Oops. So, ito, binalikan na natin yung ating equation. So, ngayon, makukuha na natin yung ating maximum deflection dahil meron na tayong ilalagay na x. So, meron tayong EI, y is equal to 10 over 2 times 1.69 times r raised to 2 less 2.6. Oh, sorry, hindi 2.6.
2.5 divided by 6, 1.69 raised to 3 less 40 over 3 times 1.69. So, therefore, meron tayong EIY is equal to may EIY tayong negative 10.264. Okay, ano bang unit nito? So, tandaan nyo yung unit nito dahil yung ating forces na ginamit is in kilonewton meter. So, meron tayo lagi, ito tatandaan niya, kung gagamitan natin ng dimensional analysis, meron tayong laging force length cube. So, ibig sabihin, meron tayong kilonewton meter cube. Okay, so yan yung ating units. Pero syempre, dahil may given naman tayong EI, masasolve natin yung true value o yung numerical value ng Y. Okay, so meron tayong 200 GPA which is, or gawin nating MPA para meron tayong Newton mm. Nag-multiply lang ako ng 1,000. Then, ilagay natin yung 29 times 10 raised to 6 mm to the fourth is equal to negative, meron pa yung ating Y. So, isulat ko na lang dito, Y, negative 10.2641 kilonewton meter to the cube. So, medyo pag-isipan natin paano natin magpapantayin yung units. So, meron tayong Newton dito. Kailangan mag-multiply tayo ng 1,000 dito. At mm saka karaniwan for the deflection, gusto natin yung ating. So, dapat mag-multiply tayo ulit ng cube siya. So, cube. Okay. So, therefore, meron tayong Y is equal to negative 1.76 or 77 mm. Ngayon, bakit may negative? Dahil, sabi ko nga, ang double integration, sinusundan nyo yung mathematical positives and negatives sa Cartesian plane. So, meron tayong 1.77 mm downward. So, ito yung ating sagot. Okay? So, maliit lang na deformation. Then, yung location, ito. Okay.